Video. Ay, maulaw ba sa security? Wag Sige na. Hindi, sa labas lang tayo. Ha? Sa labas lang. Ano bang meron dito? Wala. So guys, yung mata pala, hindi na siya masyadong nadilat. Inaantok na siya. Pagod ka na? Ano yan? Hindi yan ang mga sakit. Yeah. Pwede pala papasok dyan? Oo, kaso... Nabibigyan ka? Hello guys. Here's nandito pala kami sa Gentle Monster. Kuya Jan, may tanong ako. Di ba Gentle Monster? So ano yung ibig sabihin nun? Gentle, katamang, saan ang monster? Wak wak. Ano ibig sabihin ng monster? Te, monster daw. Halimaw. Halimaw. Oh. Halimaw. Halimaw sa Isang Tagalog. halimaw na Yeah. mabait. Gentle, Oh. mabait, Maginoo. gentle. Te, gentle. Gentle. Pwede ba magpapasok dito? Hindi. Pwede pero next time na. Hindi tayo naka-busy. Tapos, saan kayo? So there's a lot of andun na sa inyo? Yeah, let's go. So guys, we need to go na. Kalasan kayo tigaan. Dito na tayo. Magaling. Yeah. Meow meow. Wala mga overpass dito, no? Wala. Grabe ka naman. Mas maganda yung may overpass eh. Yeah. Daghang kay chicks dira. Nakang wire. Ha? Wire. Wala pala, no? Oh, asa ang wire? Parang nasa ibang bansa to. Oh. Ito po yung BGC High Street, guys. Oh, asa ang mga wire? Nas lalo mata siguro. Tubaga timalik. Oo daw. So nice di siya diri guys. Unta makita na mo diri si John Masong, si Disney Princess. Te, masakit salita yung ngipin ko kasi yung isdantot ko ba. Kuya Jan, jogging, dagan. Huwag na. Ay. Yung wisdom ko nagka-wisdom. Oo, nagka-wisdom. Gusto mo ba picture ya? Diyan sa mga lights? Huwag na. Ano kasi pag na mahayag eh. Mahayag. So guys, daghan daig sakit diri sa mata no. Man hiragin mi diri para magsakit-sakit sa among eyes. Dahil, ang ilabang aninipot dire nas lungsod niya at ka probinsya tas bukid. Tos bukid. Nya ilahang ko andere ni pot high tech. Dili na siya mo dagan-dagan sa mulupad-lupad guys. Kumpul ko. Oo, Naka-steady man. naka-steady lang. Pwede ba hindi? Pwede naman. Pero pagkainan na yun dyan eh. So here are we, BGC. Pasko na talaga dito. Ang dami sakit sa mata ha. Oh my God. Daming masakit sa mata dito. Wala na, sa ating Malik. Pinawisan ka ba this day? Parang ang bigat sa katawan, no? Mas pinagpawisan ako nung nag-ano tayo. Oo. Nung next time, sunod-sunod na sana dapat. Wala na ilakang ba? Kuya Jad, tablahan mo. Saan? Salad. Salad stop. So, salad, tumigil ka. So guys, no, nice kayo siya. Anong tawag dyan, te? Glass house yan kung sa bahay eh. So, glass coffee. Ano para maipag? Coffee shop. Okay. Glass coffee shop. Glass coffee shop. So, nice kayo siya, no? Pero nakakahiya siya sa labas. Or sadyang di ko lang talaga afford. Huy! So guys, nag-inasara na siya kuan, backpass. Alam mo yung C2.
Yes. Ano yan? Inumin. Yan tayo, factory ng sito. Guys, Factory ng sito. andito yung factory ng... Ba't ayaw Ay, mag-zoom? joke lang, baka maniwala yun. Ayaw mag-zoom. Basta sito yan. Di siya mag-zoom. Oh, high-tech. Umiila yung ilalim ng lupa. Kung si Kuya dyan pa. May lagusan. And then so guys, ganito yung nangyayari sa jogging namin. Pagkatapos na papawis, gagala. Daghan ka siya galaan diri guys, no? Kwarta ragi wala. Mary Grace. Mary Grace. Huy, Kuya John. Ex ba ni Nemo? Mary Grace. Ano yun? Cotton on? Ayan yung mga lupa na may ilaw sa ilalim. Oh my God.